Good night, baby ko. Ayun. Nag-aayos na ng higaan si Ate Lani. Wala ba kayo napapansin kay MJ? MJ. Ako na Si naman MJ. nakita nito. Gumagulong. Something Wala, practice lang. wala pa akong sinasabi. Wala pa akong sinasabi. Nagre-react ka na eh. Oh, sige lang nga. Ano yan? Ituloy mo na. So bukas na lang yun. Ate Lani, Bukas love, na lang. love, love. Huwag pagputampo. Konting Bakit? practice lang. No, magpa-practice ako. May concert kami ni Ninong sa darating na Uni. Bebe, Ay, salamat ka, bebe. Bebe Hindi pa ko, matut- ayusin hindi pa mo na hindi pa din matutulog higaan yan. natin. Pasaway ka, Bogs. Bawal na akong mag-gun. Practicein ko yun. Maganda siya. Pero yung pinakadulo, hindi ko makuha pa. Eh. Siyempre, hindi ko naman paalam yan. First time ko kantahin. Pinapakinggan ko lang yung kanyang, ano ba yan? Yung tempo niya. Sinasabayan ko ba? Kuya Ted, Yeah. ako, alam mo ba, napansin ko kay Sis Johnny, di ba, nung una, mahihain siya, di ba? Oo. Isa pa yun. Ngayon, Mayayain siya nun. tingnan mo ngayon, tingnan mo, ang galing niya na sumabay, di ba? Kasi naman, follow the Tsaka hindi lang leader. yun. Sumunod sa Tsaka hindi lang nakakatanda. Oo, sumunod lang tayo kay Kuya Ted. Ngayon, Sumunod sa hindi, noong kasi, nakakatanda. noong kasi, si Mrs. Johnny, noong kasi, nung unang na-meet ko si Miss Johnny, tahimik lang yan eh. Iisa lang yung pag pupunta siya sa live, nasa baba lang yan. Ngayon, Tapos? hindi lang sa baba. Ngayon, umaakyat na talaga na pagkantahan na. Di ba? Oo. Kahit saan, Kuya Ted, ano, makita, wala. Oo, kaya. Oy, Kuya Kahit Ted, saan never na- pa ako nakakit sa'yo. Kaya mag-live wala ka. kayo, paano ako paano kita may invite na kakanta eh, fully book ka palagi. Walang kwan eh. Walang available. Walang available na date. Ay, ko. Hindi, ay. Gusto ko lang kasi, gusto ko talagang kumanta. Hindi, ganun din naman ako nun eh. Kung saan ako maabot nun na umakit din nun eh, kumakanta ako eh. Oo. Pero Kaya okay lang yung Kuya Ted kasi si Sis Johnny marami nag-i-invite. Ako, Kuya Yeah, Ted, well- alam mo ba, Kuya Ted? Ah, Sa tagal-tagal ko na nakikiano ako, di ba? Gusto ko rin i-invite ako, pero wala nag-invite sa akin. Kaya nagtyaga na lang ako sa channel ko. Uy, Ay, yun ini-invite ka lang. namin, no? Ini-invite ka kaya namin. Malalaki. Kuya Ted, ka na sagutin ni Kuya Ted. Ano daw? Malaking LS na pinupunta ni si Kuya Johnny. Oo nga eh. Ano kasi Ay, magaling hindi, mag si Kuya Johnny. ito pa kamang masaklap. Naka-live si Mrs. Johnny ha. Naka-live Oo. siya. Wala yung host doon sa bahay. Pero andun siya sa ibang live kumakanta. Oh. O diba? Pag pumunta ako sa live niya, wala doon yung host. Pagkatapos maya-maya, pag gumagala ako, makikita ko, kumakanta siya doon sa isang live. Oo, Baka doon kasi- kumakanta siya. Tapos talaga to si Kuya Ted. Sabi ko, kaya naman pala wala yung host doon sa bahay niya. Ano dito pala? Kumakanta. Eh, Saway ka. Saway ka, Kaya Kuya si Kuya Ted. Ted, ganyan yan si Kuya Ted eh. Tahimik lang yan. Akala mo wala yun sa mga live, pero nandyan lang yan nagmamarites. Tapos, makita mo yan, hindi yan nagta-type dyan sa live mo. Makikita mo yan nandun sa kabilang live. Ikaw na ang pinupulutan dun. Lagi ko nahuhuli si Kuya Ted dun sa live ni Ann. Alam mo ba, may sinasabi si Ping sa akin. Ganito, ganyan. Tapos nandun din sa live ni Ate Lani. Ha? Pag nakita ko na si Kuya Ted, hindi na ako nagta-type. Inaabangan ko yung dugtong ng sasabihin niya ba. Akala mo, Kuya Ted, hindi kita nakikita. Nakikita kita lagi ba? Sabi ko nga, Kuya Ted, kailan ba yun? Kahapon ba yun? Yung 24 hours na live. Ano yan?
Kasi nga, 24 hours. nag-scroll ako ng kuan, 'di ba, sa vertical. Makikita mo lahat ng live kung ano yung minsan. May nakita ko isang live, Pilipina din. Tapos marami na siyang subscriber. Nag-challenge yung mga viewers sa kanya na mag 24 hours daw siya mag-live. Tapos may magpapalipad, parang gano'n. Magpapalipad. Parang nag-uusap-usap pa yung nasa baba, yung mga chatter, yung mga nasa chat box. Ewan ko lang kung totoong nag 24 hours yun. Sabi ko nga, grabe Hindi. naman. Yung hinahamon Balikan mo siya. yung kwan. Balikan mo yung live niya. Makikita mo naman dun eh. Oo, pero wala akong nakita doong araw na yun. Kasi ding subscribe ko siya para makita ko ngayong latest niya. Hinaid siguro. Kasi alam mo ba magkano ang nakinita niya bago ako umalis doon? Nasa 200K, 1,000 yung mga palipad sa kanya ng mga taga-ibang bansa. One day. Really? Totoo, Kuya Ted. Wait, isend ko sa iyo. Hindi ko lang naka-hide yung kanyang live data. Ipakita ko sa iyo. Mayroon akong screenshot. Sabi ko, wow. Kasi naghamunan yung mga nasa baba. Alam mo yun, iba-ibang lahi. Yeah. Pinay siya, Pinay. Kilala niyo yun, nakikita niyo yun. Magaling din siyang magkanta, pero siya lang, naka-vertical kasi siya. Tapos siya lang ang tao sa taas. Tapos nag-entertain talaga siya. Alam mo yun, nagpapalipad yung mga iba-ibang may mga taga Sweden, Europe, sa Pilipinas America. Sa Pilipinas ba yan? Pilipinas siya? Oo, Pilipino siya. Pero ang apelyido niya is parang Korean, baka Korean tatay niya, parang gano'n. Pero Tagalog ang salita niya, taga-atin. Okay. Oh, grabe. As in, sabi Ano yun? ng mga... Hindi kwan yun? Hindi pre-recorded yun? Parang live Hindi. na 24? Live talaga. Live siya. Ewan ko lang kung tinutuon niya na kasi tuwing nagpalipad ng $100 yung isang nasa chat ba, 'di ba makikita doon, one hour o 2 hours, mag-i-stay siya ng live 2 hours. Magpapalipad na naman yung isang nasa chat box ng 100 SEK. Ano ba ang SEK? Nakita ko 1,000 SEK eh. Parang Sweden, ganon? Yung pera? Ganon. Yeah, Yun like yung, that. oo. Tapos, magdadagdag na naman ng oras na yun. Hanggang hindi nauubos yung oras ng nagpapalipad, nandun siya sa live. Yun yung challenge. Sabi niya, why not? Sabi naman niya. Alam mo bang, pinapakita niya talaga kung magkano yung pumapasok sa kanya kasi may isang cellphone siya, ginaganon niya sa screen, no? Yeah. Umabot na ng 200K. Sabi naman niya, swerte ni Lolos. Pesos yun? Oo, sa atin. Di ba equivalent naman yun? Makikita agad, di ba? Sa Yeah. Tapos, tapos after nun, sabi niya, ang swerte naman ni Lolo sa akin. Ako nagpupuyat. Alam mo yun? Ako nagpupuyat. Tapos, 30, alam mo yung habawang 20, di ba? 200K na. Tapos, 60 ang kay Lolo. 60 ang kay Lolo Hindi. nun. Hindi 30 Wait, lang kay 30. Lolo, 30%. Pag 200,000 na, di ba? Magkano na yun? Malaki yung kay Lolo. 60 nga. Ganun nga, sabi niya. Yeah, That time, bago ako 30%. umalis, 60. Oo. Sabi ko, aba, alam mo yung ang kayang-kaya pa niyang mag-entertain. Tapos, nagcha-challenge yung nasa baba kasi iba-ibang lahi nga ang nandoon. Alam mo ba, ilan lang yung tao niya that time? 20 lang, mga 29, 30 people lang yun. Nasa chat back pero malalakas. Alam mo yung challenge siya? Na, kasi Yeah. grabe entertain niya. May entertain ka talaga kasi magaling siyang magkuha ng mga tao sa baba. Babae man siya. Tapos maganda naman talaga siya. Pero tinignan ko yung mga video na nasa 1,000 lang yung mga views niya. Pero bumabawi niya siguro siya sa mga yan. Sa live nga. Sa live. Yeah. Oo, sabi ko parang, tapos magaganda yung mga kanta niya. Doon ako nagkakaroon ng, yung kanyang kantang Dandelions nga, sinisearch ko ngayon, pinapakinggan ko, maganda kasi kaya doon, magaganda yung mga song na sinosong niya, kaya nagkaka-idea, maganda pala ito, i-practicing ko to nga. Tapos, subscribe ko siya, binalikan ko siya nung kahapon ba yun, isang araw. Wala naman, hinaid siguro yun, kasi di ba, iwan ko lang kung pag-direct ka, ilang oras ba ang pwedeng Hindi, pwede naman kahit na mag 24 hours ka. Ang problema lang kasi doon, yung after I think 10 Copyright. hours yata. Hindi, Copyright. yung after 10 hours. Hindi, yung after na 10 hours na live mo, yung watch hour nung di napapasok. Nagets mo? At saka hindi makaka-count yung 24 hours na yun. Kung hanggang ko lang yata 10 hours yung bibigay sa'yo ni Lolo. Kung lumampas ka doon, wala na yun. Kung
yung 14 hours mo, hindi na maka-count sa watch hour mo yun. Kasi nagsimula daw siya ng 2 p.m. Pinas time. Kasi ako patulog na nun dito eh. Tapos live pa rin siya hanggang umaga na that time sa Pinas. 2 p.m. 'Di ba? Parang alam mo, ilang oras na siya. Kaya nga binalikan ko siya eh. Sabi, hindi ko naman nakita sa kanyang live. Hinaid niya siguro yun. Baka nilagay sa private siguro yun. Oo. Kasi ang dami talaga asin. 200K that time more than. Siguro nakatulog na ako kasi hindi ko na kaya kasi nga. Pero nagtigil talaga ako sa kanya. Some idea ba na yung mga kinakanta niya. Magaganda naman talaga yung song na pinipili niya. Hindi na At saka kahit ano na yun? ikon yun, i-public na yun, kung itatago niyo yung chat, hindi mo rin Oo. makikita doon yung mga pinalipad niya kahit na i-replay mo. At saka i-replay mo yun 24 hours. What I mean is, kasi more on, meron ako mga screenshot kasi tinitingnan ko, Okay. ano pangalan ng SEC? 1,000. More on nasa, tapos dollar. Tapos may isa pang pera, hindi ko, meron ako, wait, tingnan ko. Meron ako screenshot kasi nga, sabi ko, i-con ko to, tingnan mo ha, wait lang. Wait, makita niyo ba? Pakita ko ba? Wait lang. May screenshot ako, wait ha. Pakita ko, Ping. Pera. Kita ba to? Tingnan mo yung pera. Saan na yun? Saan? Ay, Hindi ba hindi makita pag direct, pag yan o, tingnan mo yung pera dyan o. Yan siya. Kita ba? Hindi no? Hindi kaya no? Yeah. Wait lang, ang tiningnan ko, tingnan mo ha. Oh, puro pula talaga siya. May SEC 1,000. Tapos makikita mo doon, Kuya Ted, mag-reflect, di ba, ilang oras yung pagkapag 1,000, di ba, yung pula, ilang oras ba yun? Di ba, minsan may 3 hours, tapos depende ko ang magkano pinalipad mo, parang gano'n. Pero ang Hindi ko gaganda alam ng yan. song niya. Ang gaganda ng song niya talaga. Oo. Nakikinig lang ako, bebe. Tulog na. O, tulog na tayo. Tulog ka na, bebe. Yun lang. Na-share ko Umaga lang. na, umaga na. Marites lang. Kaya yung dandelions, pinapractice ko siya. Maganda siya nung, kung nakikinig ka nung. Sino kumanta Dandelions. nun? Nakikinig si Bog. Wait lang, dandelions. Ang maganda siya. Pinapractice ko nga siya eh. Dandelion. Ito oh. Ang kumanta nun is si Ruth B. Ruth B. Pinapractice ko to eh. Dandelions. Maganda pala yan. Kwan siya, yung mga minsan hindi kilalang singer, pero magaganda yung mga... Sabi ko na sa inyo, hindi pa matutuloy yun si Kabibi. Nagmamartes pa. Lumarites. dandelion. Mana lang sa'yo, Kuya Ted. Mana nga sa'yo, Kuya Ted ba? Wala ako. Pag kinaantok na ako, talagang matutulog na ako. Next time na naman yung Martes. Ang hirap kasi kay Kabibi, minsan lang kasi yung Martes niya eh. Wala nang kinabukasan. Kaya pag kinabukasan, wala na siyang Martes kasi inumos na niya sa isang araw. Matutulog na yan. Tingnan mo, hindi na mag-reply yan. Tulog na yan. Kailangan pa konti-konti lang. Ang kuwan kasi yung sa vertical kasi, kagaya ka na doon kay Ann. Hindi ko maklik yung kuwan eh, yung paano ba yung ginagawa nyo pag sa Yung Sa pag-akyat, vertical. hindi ko rin alam doon, pag-akyat. Hindi talaga siya mag-connect po yun eh. Dapat laptop. Yung umakit ako kanina, laptop gamit ko eh. nakalaptop. Naka-cellphone kasi ako kanina eh. Kasi Hindi ko kahit ako, makaakyat hindi ko din, yung din-try ko sa cellphone, hindi ko rin maklik. Bakit ganun? Yeah. Hindi, yeah. Hindi ko din alam. Ganun pala yun. Hindi siya maklik. Pag din-try ko muna bago ako nagpuntang laptop. Tapos kahit yung nasa taas nga, kapag ding-pin, hindi nga makiklik eh. Yeah. Ay, makiklik Tapos- pala yung nasa pin. Tapos yung pag binaba mo dun sa chat box, hindi makiklik. Tapos ito naman si Kabibi, sabi niya, puntahan ko raw doon sa likes. Eh, hindi pa ako nag-likes kanina doon kay Ann. Napilitan Kay Ann. ako kung mag-likes. Tapos sabi niya, puntahan ko doon sa likes video ko. Makakapasok daw ako doon.
hindi ko na makita-kita kung nasaan yung mga video na likes ko. Oo. Oy, marami talaga nung ang views sa vertical. Tingnan mo yung kahapon, din try ko kahapon, 'di ba? Nag-vertical. Kasi maraming sumisilip. Tapos nadadagdagan. Magkano yung views kahapon na din try ko lang vertical. Nasaan na yan? 200 plus, oh. 'Di ba? Almost 300 for 2 hours Mag-chat pa yan lang. si Bebe. Di ba? Nagtatribe ka, Kuya Ted? Oo, dadrive ako. Ang may call ko, pangalawang load ko na 'to eh. May dalawang store na delivery ako tapos bukas, day off ko bukas. Pahinga ng isang araw tapos trabaho na naman ng 6 days. Grabe naman yung work mo, 6 days. Oh, 6 days tapos kwan yan, 14 hours a day. Wow. 14 hours a Haba. day to, 6 days a week. Malakasan. Ang haba. Magkano Kaya ang ako awik? Magkano awik mo niya na sa umaabot ng 100 plus awik? Wait, 14, Depende sa 30. kwan, depende sa kasi kung ang bayad ko dito per milyahe. Per miles yung Akala ko per miles, hindi per hour, per miles ako. 14 times, almost, pag 14 a day ka, 84 a week ka, 4 times 6. Ang lakas Hindi naman nauubos yung kwan eh. Hindi naman nauubos yung 14 hours ko sa everyday. Pero yun may kwan kasi may limit kami. 11 hours na pagda-drive. Pagkatapos meron kaming 14 hours na work every day. Ngayon pag natapos na yung 14 hours na yun, kailangan namin mag-break ulit ng 10 hours. Same thing din pagka halimbawa na unang naubos yung 11 hours ko, kailangan ko na mag-take Oo. ng 10-hour break. Tapos after ng 10 hours, pwede na naman ako mag-drive noon. Ngayon, mayroon din kaming limits for the whole week. Hanggang 70 hours lang kami, yung the whole week. Kaya pag halimbawa, by yung pang-anim na araw, kagaya ngayon, pang-anim na araw ko ngayon, meron na lang akong 65, meron na lang akong 5 hours na natitira doon sa 70 ko. Wala na akong choice noon kung hindi mag-day off ako ng Day off. 34 hours. 34 hours para ma-reset ko yung oras ko para mabawi ko ulit yung 70 hours ko for the whole week. Ganon. Oo, Iba ganun sa dito. amin. Oo, iba dito sa amin. Kasi meron kaming within 1 year na free na 1 month, bayad yun. Tapos, meron pa kaming yung mga holiday na kahit hindi ka mag-work, bayad din yun. Parang gano'n. Hindi, monthly kasi dito sa amin, monthly. Pero parang may 13 month kami na pwede kang magbakasyon na may bayad ng full yun. Parang gano'n. Yeah, meron din ako Dito, dito, meron din akong paid oo. vacation na 3 weeks. May Oo. 3 weeks na rin ako. Kaya lang kasi ilang years na ako dito sa company na to, hanggang ngayon 3 weeks pa lang yung dapat Uy, nga ang 1 damot month, naman. 1 month na yan. Oo, more than Oo 1 nga, month na talaga yan. Lalo na dapat kapag 1 month na halimbawa nag 20 years ka na dyan sa company, may extra ka pa dyan na bakasyon ng mga 3 days parang ganon. Dito sa amin parang ganon. Wala dito eh. Hindi. Pero ang alam ko ngayon, na may 3 weeks na vacation with pay ako. Kaya nga sa size nga, sa June 6, kunin ko yung 1 week vacation ko yun. Oo. Parang, mas maganda pa ganon. Kasi, minsan dito din, halimbawa may extra. Naranasan ko din before yun. Extra dito, per hour. Malakihan talaga siya kung masipag ka lang. Pero patay-patay naman katawan mo din. May overtime kayo? Oo, parang ganon. Oo, ranas ko yun dati. Noon dati pa. Pero ngayon, ayoko na. Uy, Diyos ko po. Dito nga bago ko naging truck driver, naranasan ko magdalawang trabaho dito eh. Before, dalawa ang trabaho ko. Isang full-time tsaka isang part-time. Magdatrabaho ako doon sa
Unang trabaho ko ng 8 hours, tapos second job ko 6 hours. Oo. Uy, grabe. Diba parang Oh, straight grabe yun. talaga dito sa Aqua, Oo. lalo pag kayong, alam mo, pag kayo mag-isa mo lang dito, yung sa'yo lahat, wala, kailangan mo Oo. talaga ng extra job para yung Oo. masuporta mo yung kailangan mo dito. Oo, kasi araw-araw naman, 'di ba? Araw-araw kailangan mong gumastos tapos yung pangkuan mo pa monthly monthly Yung allowance. mga bayaran mo Oo. sa, Oo. halimbawa, sa renta, Oo. tubig, Oo. kuryente, kung mag-isa mo, Insurance, wala. insurance, Pilipinas pa. Oo. So, tapos pagka hindi ka nakapagpadala sa Pilipinas, sabihin nila, ang damot mo. YouTube pa. Mag-YouTube ka pa. Oy, grabe ang Pilipinas kapag hindi ka lang nagparamdam. Kaya minsan sabi ko magtatago na ako. Ako naman, halimbawa, yung mga hindi nagme-message sa akin dati. Tapos Ay! bigla magme-message. Oo. Ayun na, nagtatago na ako nun. Ranas ko yan. Ranas ko talaga. Ganun yun. Yung mga 15 years ago mo nang hindi nakokontak, tapos biglang nag-post ka lang ng konti, tapos biglang nag-message sa'yo. Hindi ko na-enero yan. Ito pa yung mga banat nila, ganito yung mga banat nila eh. Kumusta po? Bah, after 10 years, ngayon ka lang mangungumusta. May palipad pa daw. Kuya Ted, seryoso. Ito true to life talaga to. As in, ito yung maganda. Sabi ko nga, 'di ba, after ng kantahan, reality tayo. Maganda din kasi may marami tayong makututunan diyan. Example, yung experience ni Kuya Ted, experience ko magkaiba. Kahit nasa experience ni Sisi Kailani, magkaiba din, oh. At least, yung mga nakikinig, makaka-relate din, di ba? Yeah. Kaya, di ba, kagaya ng mga nasa Pilipinas, halimbawa, yung mga nasa abroad, di ba, o yung mga nasa US, kagaya ko, Oo. sabihin nila, mayayaman ng mga tao sa Amerika. Naku, hindi lang nila alam, ito, kagaya ko, right? O, kagaya ko, sa isang buwan, ito, real talk tayo, sa isang buwan, tatlong araw ko lang nakakasama yung mag-iina ko. Oh. So yung isang buwan. Pagkatapos, yung sacrifice na gagawin mo, you know, Ay. tapos sasabihan ka pa ng ganon. Kaya kung minsan, you know, sabi ko sa kanila, hindi nyo lang kasi alam ang hirap dito. You know. Ayan, kaya yung mga nasa OFW, ayan, alam nila yung hirap. Tama. O, di ba? Tama talaga, as in. Tapos Totoo ang masaklap pa nun yung magpapagusto nila, susuportahan mo sila pagkatapos sila. Ang pinakaayaw ko sa lahat na reason nila ang hirap ng buhay dito. Pagkatapos mamaya makikita ko sa Facebook kung saan sila, resort sila nagpupunta. Papicture-picture pa sila. O, paano ako maniniwala nun? O, di ba? Correct. Oh. Parang, ano yan? Parang yung ikaw pa ang may kasalanan. Tama ka, bebe. Tama. Yung ako nga yung isa pamangkin ko nga ang ganda ng trabaho niya, nag-quit. Kasi hindi daw niya maiwanan yung mga pamilya niya. Gusto niya malapit lang sa pamilya niya. Sabi ko sa kanya, what do you think itong ginagawa ko? Sabi ko. Sakripisyo talaga. Ako nga, layo-layo ko sa kanila 3 araw ko sila nakakasama sa isang buwan. Tapos sabi ko, ganyan, buti nga, ang magkaganda lang ngayon, meron tayong cellphone. Ayun, nakukontak ko sila right away, nakaka-video ko sila. Hindi kagaya nung nag-umpisa ako na yung mga 2000, wala pa naman masyadong ganito noon Oo, wala pa. Kailan lang ba nagpuan ang cellphone? Dati wala pa. Naalala ko, college ako, first time ko nagkaroon ng 3310 second year college, 3310. Kuya Ted, utang. Wala akong papautang sa'yo. Tinatanong yung FB mo, Kuya Ted. Bigay mo daw, magme-message si Kabebe.
Ako tinitigasan ko ang loob ko. Tama. Minsan, alam mo ba, nung una-una ako, Kuya Ted dito, una-una, sobra kong sobra, as in. Pero ngayon, parang, yan nga, tama sinasabi ni si Kailani, tinitigasan ko na ang loob ko. Kasi hindi rin sila matututo doon eh. Yeah, exactly. As in. Kagaya nung tatabihin nila, mag-sponsor ako ng magpaparal ako sa Pilipinas, right? Mm. Ngayon, may dalawa akong anak dito. Sila Kailangan nga din ngayon, yan. sila nga Oo. ngayon, hindi ko sila mapag-aral. Umuutang sila Tama. ng pag-aaral nila, tapos tutulong ako dun sa Pilipinas. So, siyempre, unahin ko muna yung mga anak ko dito, tsaka mga pamilya ko, sinasabi ko sa kanila. Iba talaga ko yung naman pwede- reality. Oo. Tama. Yeah. Tama yan. Tapos araw-araw ka pa nang babiyahe, di ba? Everyday. Alam mo ba, Kuya Ted, alam ko kung gaano kahirap ang trabaho ng isang driver. Kasi that time, nung nagka-college pa ako, sumasama ako doon sa aking kuya na asawa ng ate ko. Ang hirap niyan. Ang hirap. Nagkonduktor ako dati noon. Ang hirap ng sitwasyon. Alam mo yun, yung sa Manila, di ba? Traffic pa, ingay dito, alikabok, ganyan. Pero dito ang kaibahan lang ang magkaiba nga. Pero ang hirap din sa likod dyan, di ba? Driver, yung magdadrive ka ng kalayo-layo. Yeah, halimbawa, kagaya ko, kung minsan pagaya ko minto, yung alam mo yung 6 hours straight na drive, dinadrive Uy, ko talaga yung 6 hours. Dire-diretso yun. Likod yan. Hindi, ang kaganda lang naman kasi nitong truck namin, may kwento may alam mo yung parang may air ride siya. Kaya hindi naman pagka na yung daan ni bako-bako, parang hindi mo man na-feel. Oo. Package na lang ng apam. Paano ko ito ibabalot yung apam kay Bebe? Kasi nagkakaedad Kaya na nga. tayo. Tama. Kaya Tama si kaya Sir. binabalak namin ni Mrs. na yung kwan nga, matapos lang yung bunso ko parang babalik na kami sa Pilipinas. Mm-mm. Magpo-forgot na Kasi, kami. kasi ang mga anak naman, may future na sila ng kanila yan eh. Yeah. Tama. Gayaan din yung pananaw ko, Kuya Ted. Kasi mostly sa ngayon, kasi maliit pa naman yung sa akin. Kasi dito libre naman. Kaya parang, go para sa future mo. Kasi kami patanda na, alam mo yon. Ay, nako, reality talaga ng buhay, ganyan. Totoo, Ate Lani. Tama naman talaga, as in. Reality talaga yon. Kasi iba-iba naman talaga yung kapalaran dito sa abroad. Uy. As in. Hayaan mo ka, Bebe. Kapag may nakita akong apam, ipapakita ko na naman sa iyo. Tingnan nyo. Si Kabibi ngayon lang nagsalita. Ako, ang tagal na, taon na. Unahin niyo muna si Kwan. Si Ping. Sunod niyo na si Kabebe. Unahin niyo muna si Ping. Oo. Magtampo, hindi na mag-live yan. Sino? Si Bing. Si Ping. Wala. Sino pa na? Ilang tao pa nandiyan? Oh, ang dami pa ng tao. 9 pa rin. Mga marites. Nagmamarites. Sa train. Tulad ako. Oo nga, si Sikoy. May mga kapatid ka naman si Sikoy, di ba? Si Kailani. Yung kung meron daw siya kapatid dito sa sa US, sila nasa Indiana daw eh. Sa US? Oo. Sabi niya sa akin nung Hindi ko alam. nag-usap kami dun sa live niya. Sabi ko sa kanya bakit hindi siya magpatulong dun sa kapatid niya punta dito. I mean, okay naman dito kung yung masipag ka, maraming trabaho, pero yung kumisa kasi ang hirap dito. No? Totoo, di ba may mga Pinoy na pinauwi or pinabalik sa Pinas, Kuya Ted? Napanood ko yun yung from Canada ba yun? Yun naman kasi yung mga yun kung ano naman yun Wala silang... TNT yung mga yun. Di ba ang higpit na ngayon, ang higpit niya ni Presidente dyan?
Yeah. Oh, mahigpit siya ngayon kasi ito kasi napaka-unfair naman yun eh. Oo. Yung kapatid ko, naghintay siya ng 25 years bago siya binigyan ng visa makapunta dito. So, napaka-unfair naman, no? Kasi alam niyo naman dito yung 'di ba, yung problema diyan sa Mexico, 'di ba? Dito sa Mexico, yung Mm. mga illegal, Oo, yung mga oo, illegal. oo. Oo. Hindi lang naman Mexico eh. Halos lahat kung saan-saang lupalop ng mundo, pupunta sila diyan sa Mexico tapos tatawid sila dito ng illegal. Mm. Siyempre, sa akin naman 'yon, napaka-unfair naman 'yon. Na yung pagpupunta sila dito and then all of a sudden magiging permanent resident na Oo, sila, oo. Na right? walang Samantalang kahirap-hirap. yung samantalang yung kapatid ko, yung kasabay namin na naglakad ng mga papeles, naghintay siya ng 25 years bago makapunta dito. Grabe, ang Oh, tagal. di ba napaka-unfair yun Oo. yung mga nasa linya hanggang ngayon naghihintay pa rin. Naunahan pa nung iba. Yeah. At saka hindi Kahit lang dito din. At saka Kasi hindi lang naman maraming, oo. taga Mexico eh. Mga ibang kwan din. No, Iba, ang marami. Iba-ibang lahi. pupunta talaga sila doon sa Mexico tapos mag-cross sila. Yun ang ginagawa nila. Mm-mm. Siguro yung the best way na gawin. Kaya ganun. At saka hindi lang yun eh. Alam mo yung kasi yung mga, siyempre yung mga illegal na pupunta dito. Ito pa yung isang unfair ah. Pag pupunta sila dito yung mga illegal, meron silang libreng tirahan. Fully covered sila sa health benefits nila, sa health insurance nila. Grabe. O meron pa silang meron pa silang $2,000 every month na ATM nila. Allowance. Automatic 'yun, monthly 'yun. Una Grabe saan yung naman. hustisya nun? Samantalang Oo. tapos kami na pumunta dito na legal, Oo, oo. halos kung makapagtrabaho wala lang pahinga. O Correct. di ba? Oo, correct. O, Gayan din. yun Same. yung isang unfair na nangyayari dito. Oo. Same din dito, gayan. Same din. As in, naranasan ko yan. Yung dating pumapasok pa ako para magpo ng lengguwahe dito. Yeah. Yung mga kasabayan ko na iba-ibang lahi, di ba? Ibang-ibang lahi. Yung unfair, na masasabi ko talaga unfair kasi that time, bago pa lang ako dito, gusto ko matuto ng lengguwahe dito para makapagtrabaho. Alam mo, makisalamuha. Kasi yun yung gusto ko. Pero yung iba, kasi nag-exchange kami ng mga topic sa school eh. Yeah. Alam mo ba, sinasabi nila, ay, hindi ako nagtatrabaho sa ngayon kasi nga may nakukuha daw siya. Oh, sabi ko, isip-isip ko, unfair. Kasi may bahay na silang tinanggap. Kami, yung alam mo yun, mangungupahan pa kami, tapos sila may Yep. nakakuha na. Kasi iba ang pinanggalingan nila kaysa sa amin. Exactly. Tapos, yan, gayaan yan, same dito, Kuya Ted. Nalaman ko yan kasi nag-school nga ako. Iba-ibang lahi ang nandun. Di exchange kami ng mga experience sa school. Tapos malaman ko, sabi ko, mapapakon ka na lang. Aba, kalalaki mong tao, wala kang trabaho. Tapos nagre-reklamo ka pa kasi maliit lang yung bahay daw binigay. Libre na nga yun. Hindi tulad namin na magbabayad pa kami. Alam mo Yeah. yun? Oh, grabe. Yep. As in, grabe talaga. O tapos Wala na akong dito pa masabi. yung mga pupunta mga illegal dito. Nilalagay sila sa mga alam mo yung mga 5-star hotel. Yeah, correct. Doon sila Same. nakatira. Same Samantalang dito. yung ang dami-dami mga homeless veteran dito na Correct. nag-serve na sa country na to, sila ngayon yung walang tirahan. Correct. Yun pa isang unfair dito. Tama. Same dito as in. Kaya itong kasama kong puti, Yeah. galit na galit yan kaya Ted. Sabi ko, ako nai-stress sa'yo. Sabi ko, kahit magawa-ngawa ka sa harap ko, wala kang magawa kasi gobyerno yan. Alam mo yun? Yung sabi kong, ito kasi sila, lokal sila eh. Alam mo yun? Kasi minsan ako nagreklamo din sa kanya. Sabi ko, ano ba yan, nakakapagod? Tapos lahat, kinukuha na ng tax. Nagtatrabaho ko na nga. Tapos yung iba, hayahay na hayahay, hindi magtatrabaho. May allowance pa per month. Alam mo yun? Yung parang, alam mo yung mga batugan na hindi na magtatrabaho, sila pa yung nangunguna sa kalye mag-rally-rally. Alam mo yun? Tapos itong isa naman, ngawa siya. Kasi nga siya, apektado din. Kasi nga, nagtatrabaho tayo para, alam mo yun, yung parang, tapos ibabayad lang natin sa tax. Malaki kasi dito ang tax. Tapos,
ang nakikinabang, yung mga walang trabaho na ganun lang gawan nila. Tapos sila pa nangunguna sa panggugulo sa kali dito, kali doon. O, yun ang hindi maganda. Oo, ranas ko yan kasi nanggaling ko sa Pagkatapos- school. Ay, nako. Tapos Buhay. ang masaklap pa dito, yung mga pumunta dito na kwan, tapos sasabihin pa nila na racist ang Amerika. Kung racist ang Amerika, bakit ka pupunta dito? Kung alam mong racist ang Amerika, bumalik ka na lang doon sa pinanggalingan mo. Huwag mo na sabihin na racist ang Amerika. Kasi nga, ewan. Kasi malaki ang Amerika kasi. Sobrang laki, di ba? Sobrang malaki. Kaya kita mo, kaya kita nyo ngayon, ang laki-laki na lang utang ng Amerika. I think nasa 35 Uy, trillion, alam 35 mo, trillion dollars yata. oo, Ang alam mo utang ba ng kuya, Amerika. oo, alam mo ba kuya Ted, may haka-haka. Ewan ko lang kung. Pero itong isa kasi, itong kasama ko, mahilig yan sa mga news eh. Updated yan sa lahat, update. Tapos, kinakwento niya sa akin, narinig ko sa kanya, sabi niya, maging baka in the future, kasi nga yan sa utang-utang na yan, speaking, baka Yep. magkwan daw ang Amerika, ha? Kasi nga, kasi yan nga, kaya nga binabawasan yung mga tao ngayon, kasi nga, parang yung, alam mo yung minsan, ang ibang tao nag-iisip, oh, ba't ganyan nito ang utang ng Amerika? Tapos ano kayo mangyayari after, alam mo yon yung after 10 years, kasi nga, Yeah. paano nila yan? Tapos may mga bagong regulation, parang ganon. Yeah. Ano kaya mangyayari? Tulad ng sabi mo nga, yan lang, kasi nagkukwentuhan kami nito at kasi updating nga itong kasama ko lagi sa mga news over the world. Kaya parang nakaka-idea din ako, ay, ganun pala. Tapos sabi ko, anong nangyari? Parang, alam mo yun, siya ang updated, ako tagasalo ng mga nakukuha niyang news. Parang yan nga, sabi mo, we never know. Kasi ilang nang utang niyan, ang laki na niyan. Nasa 30-something trillion na ang utang ng Amerika. So, malaki. Kasi ang dami kasing kwan eh, ang dami kasi yung, hindi naman ako against sa kwan eh, alam mo yung sa welfare ba? Hindi naman ako against dyan eh. Pero yung mga taong kaya nilang magtrabaho, kailangan magtrabaho sila. Hindi, sila pa yung kwan eh, sila pa yung nangunguna na tumatanggap ng mga welfare. Correct. Kung may, alam mo, Tama. may kapansanan ka, whatever, kagaya yung mga senior citizen dito, yeah, that's fine. Kailangan tulungan yung mga senior citizen dito kasi nakapagbigay na sila ng kwan eh, ng tulong nung kabataan din nila eh. Oo, tama. Pero nga hindi maganda yun, yung mga ang lalaking katawan ng mga tao, Correct. ayaw nila magtrabaho. Yun yung problema dito. Oo, tama yan. Kasi related ako, parang same lang din. Kasi nga dito is na-experience ko din yan. Or hindi lang ako. Pati yung mga taong normal na nagwo-work ba. Tapos yan nga, tama, same. Parang same talaga ang sitwasyon dito. Ewan ko lang din in the future ko ano na. Yung mga anak ko nga, tinuturuan ko yung mga anak ko, sabi ko sa kanila, huwag kayong umasa sa gobyerno. Sabi ko sa kanila, kung kaya nyo magtrabaho kayo. Okay. Ngayon, kasi yung mga nakikita ko dito na nangyayari na bakit sila lang may karapatan na gawin yan. Kaya sabi ko na sa mga kaya sabi ko sa mga anak ko, sige, gawin nyo na rin yung ginagawa ng iba, sabi ko sa kanila. Kasi napaka-unfair yun eh. You know? Unfair talaga yun, Kuya Ted. Kahit dito, gayan din. Kasi dati talaga, kaya ko nalaman yan nung una-una ko pa dito kasi nga, pag nasa school ka, marami kang, alam mo yun, yung updated ka sa lahat. Yeah. Tapos, nakakasalamuha mo yung ibang lahi. Sabi ko, unfair. As in unfair, kasi kahit dito, may gayaan, kahit dito, ang kwan nila, ang batugan nila, as in. Yun, kumukuha lang sila sa mga, yan nga yung sinasabi mo na binibigay ng gobyerno. Kaya hindi natututo sila. Tapos maraming pumapasok dito na yan lang yung habol. Ikaw ba naman, halimbawa, example, dito ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Halimbawa, ang anak mo ay 5. Sa 5 mong anak, bawat isa doon magkano kinukuha? Di ba? Ang laki nun. Wala ka ng trabaho, tapos mayroon ka pang makukuha pang isa. Kasi dito maraming, pag
Bawat isang anak, magkano ang kinukuha? Depende din sa edad kasi, lalo itong sa akin kasi nakakuha siya ng medyo malaki na kasi papunta na siyang high school. Hanggang 18 nga lang siya. Parang ganun. Dito minsan nakakatanggap ang isang pamilya ng, ay naku, hayahi sa buhay. Uy, hindi na talaga magtrabaho kasi may nakuha na sa gobyerno ko ilan ang, alam mo yun. Sabi ko Kuminsan nga, po dito, unfair. kuminsan dito ang ginagawa naman nila dito, yung mga single mom. Talaga yatang sinasadya nila maging single mom dito. Yes. Because diyan sa yung makukuha nila sa government. Parang Bakit? gano'n ang nangyayari. Bakit? Anong may? Bagong rules? Di ba sa sa atin meron? May nakukuha na ngayon. Meron dito pagka yung mayroon ditong ganun, yung pagka single parents ka dito, pwede ka mag-apply ng mga benefits Oo. para sa inyo, parang ganun meron dito. Ah. Grabe naman. Unfair lang talaga. Kasi ranas ko din yan. Kaya parang alam ko yung feeling. Kasi nga, yung nagwo-work tapos yung iba hindi. Kaya alam ko yan. Parang unfair talaga siya. Kung minsan mga, di ba, ko meron dyan, alam mo yung mga namamalimos, yung nakatayo Oo. sa may traffic light o sa mga Meron. corner, Oo, di ba? meron dito. Meron nga dito sa tinitingnan ko, ang lakas-lakas naman ng tao, bakit tayo magtrabaho. Ito pa isa nakakatawa, meron akong pinunta na isang store, nakita ko na yun, may hawak-hawak siyang, may yung parang sign niya. Oo, Doon sa unang store ko, Oo. nakatayo siya doon sa may traffic light. Oo. Tapos nung palabas na ako, nawala na siya doon. Guess what? Oh. Ando doon na naman siya sa pangalawang delivery ko, ando doon na naman siya. Ba sabi ko, iba rin to ah. Uy, Kuya Ted, ang lakas ng kita nila niya na kasi may Oo ah. dito may napanood akong dokumentary sa National TV dito. Tapos sinusundan nila yung gumaganyan. Grabe, Kuya Ted, hindi naman pala siya ganoon. Ginaganon lang niya para kumita siya ng pera. Tapos malaki pa ang sahod niya sa per day ng normal na tao. Grabe, Oo, oo. tsaka, tapos hindi pa siya nagbabayad ng tax noon. Correct. Tax free. Oo. Oh, di ba? Yeah. Kaya ako hindi na Correct. dati noon namimigay ako pag may nakita akong ganyan. Ngayon hindi na ako namimigay. Sabi ko, Grabe. uy, Oo, tama. Trabaho ka, uy. Sabi ko. Pero ngayon yata dito is limit na, hindi na tulad dati. Ngayon kasi may mga kwan na sila mayroon na silang mga hinuhuli na sila. Yeah. Hinuhuli na, hindi na pwede. Kasi nga dito ibang lahi lang naman gumagawa niyan hindi yung parang lokal. Oh, Ibang same lahi. din dito. Kung minsan mga ibang lahi gumagawa dito. Oo. Hindi, ang masaklap pa nun na, dala-dala nila yung mga anak nila. Ay, Kung minsan nga the whole family na tatay, nanay, tsaka yung mga anak, kasama na nilang lahat. visit na yan. Ibang usapan na yan, pagayan. Ang sosyal dito, ang sosyal ng mga tao dito na Kaya kung minsan nga, binibiro ko yung mga mag-ina ko, sabi ko, tara, punta tayo doon sa harapan ng Walmart. Sabi ko, gawa kayo ng sign. Doon tayo sa Walmart. Tapos suot nyo yung mga butas-butas na damit nyo. Punta tayo sa harapan ng Walmart. Manghingi tayo ng limos. Ay, nako. Malaki ang kita niyan. Kasi may nakita akong dokumentary niyan eh. Parang yung dito, napanood ko yung sa National TV na ginawa nila ng parang undercover. Yung parang sinusundan nila yon kung ano talaga yung totoong pagkatao nun. Parang ganda-ganda ng sasakyan in the end of the story. Ay, dito meron din isa dito eh. Doon sa California, buntis yun ah. Buntis na namamalimos. Tapos nakita nila, sinundo siya nung ayaw ko, boyfriend niya, asawa niya, naka-BMW. Oh, di ba? Sana all. Oh, di ba? Naka-BMW siya. Totoo yun. Oy, totoo talaga yan. As in, kasi naman nakikinig dyan. Siya nakikinig dyan. Totoo yan, guys. Tapos meron pa nga isa
na namamalimos din siya, matanda na yun eh. Hindi na masyado matanda pero may edad na. Sinundan nila. Yung apartment niya, alam mo yung parang penthouse. O, di ba? Sus! O, Totoo yan ha. Tapos- Totoo talaga yon. As tapos in. pag kinumpronta sila, magagalit sila. Oo. Totoo yan, Kuya Ted. Mas malaki. Ang kwan ko kasi, mas malaki ang kita nila sa ganyan kaysa sa magtrabaho sila. Ikaw ba naman iba-ibang tao? Pumunta ka lang sa isang estasyon na sobrang busy. Tapos Pero alam mo ako- yon, Wala ako siguro, hindi ko kaya yun siguro. Na lang siguro ako. Magtatlong trabaho na lang siguro ako kasi tatayo ako doon sa harapan ng traffic light. dito malapit sa amin nga, sa may supermarket, may isang babae lagi na may hawak-hawak na kalendaryo. Tapos kasama pa niya yung kanyang, yung kalendaryo na yon parang binibenta niya in exchange, alam mo yon. Pero hindi ko alam kung Yeah. saan galing yung kalendaryo na yon. Tapos, may kasama pa siya isang aso. Alam mo yon. Tapos, ang ayaw ko doon, bakit kailangan mo pang isama yung aso mo dyan na nilalamig or alam mo yon na isasama mo lang para makuha mo ang simpatsya ng isang tao. Yeah. Parang ganun. Kaya ako nawala na yung kuhan ko sa kanila eh. Kaya sabi nila kung talagang gusto mong tumulong, punta ka na lang dun sa mga, alam mo, mga organization. Oo. Doon mo na lang ibigay yung pera mo. Kasi karamihan naman yung mga yan, either bibili na rin ng kung ano-ano, alak. Dito din. Kasi mostly, pag halimbawa may isang taong naghihingi, sa akin na-experience ko yan pag may naghihingi, tapos halimbawa medyo mahingi pang pagpakain, sabi ko, sumama ka sa akin, bilang kita ng pagkain, hindi kita bibigyan ng pera. Kasi dito, di ba, legal dito ang kwan, dito sa Holland, legal. Ibibili lang nila ng ganun yun. Yep. Yun, hindi ko nabanggitin. Yun. Kasi nga, makakakuha ka lang ng ilang kwan nun dito kasi legal. Tapos ano mangyayari sa buhay mo? Matutulog ka na lang dyan ng gayaan. Kasi nandun ka na sa taas. Parang ganun. Yung iba nga dito, grabe na eh. Hindi man lang hintayin kung ilan yung ibibigay mo eh. Talagang in-name nila yung price. Kung ilan yung gusto nila. Uy, Di ba? grabe naman. Napaka-demanding naman nun. Oo. Sabihin. Kagaya ni Ate mo Sonia, nung nakaraang araw daw, naggagas Oh. siya. May nagtanong sa kanya, do you have $5? Sabi daw sa kanya. Sabi ko, ba, samantalang nun, 25 cents lang, ngayon, $5 na ang hinihingi. Sabi ko nga, Bro, demanding naman nun. ewan ko sa mga tao to. Uy, baba na ako, dito na ako sa delivery ko. Hindi na nakapag-martis si host. Asa na si Ping? Hoy, Ping, hindi ka Ay, na sasagot dyan. Nandito ko wala akong maisagot sa mga pinag-uusapan nyo ba? Kasi Kasi iba iniisip mo eh. Afam kasi iniisip mo, kaya wala ka masabi. Oo May nga tumawag. eh. Kuya Ted, may tumawag sa kanya. Hindi mo narinig kanina. May tumatawag. So, kaya naman, Kaya di na nahimik yan. sana ulping. Ay, ano, matulog Ayun, sige, na tayo. napapala ako guys. Maga next pa time na lang. bukas. Kuya Ted, Sige, Kuya ingat. Ted. Salamat. Bye guys. Salamat Kuya Ted. Bye-bye na, Sisikoy. Sisikoy, salamat Sisikoy Johnny. Oh, Thank sakto ko na. you. Sisikoy Lani, naughty. Kabebe, matulog ka na. Kabebe, let's chatter. Ate Lani. Saka na tayo magpan kapag may... Saan, May sa ano okasyon. na? Oo. Pag may okasyon na lang. Salamat Ate Lani. Kabebe at Sisikoy Johnny, thank you. Nakadalawang oras din ako kalahati. Diba? Thank you guys. Salamat sa lahat. Sino ba? Hindi ko naman isa-isa guys. Good night everyone. Babuts. Love you all guys.